po mga kamotor, nagdesisyon po si sir na ipa-refresh na lang yung kanyang Mio Sporty para siguradong kondisyon. So yan, binabaklas na ni master yung manifold tsaka heat. Ayan guys, kalas na yung head. So ito yung, ayan, yung laman ng head. Ayan, may lutong na. Kaya ito hard starting na rin to. Kaya pinapa-refresh ni sir para malinisan na to, mahasa. Ayan. So set aside muna natin para malinisan. Yung piston ring, lilinisin na rin natin yung oil ring nya kasi medyo madumi na rin. Ayan po, habang nililinis ni Jeric, susunod na natin yung heat. Saka yung oil ring ng piston. So ayan po, wala rubber, pati yung rubber sa engine support wala pa naman nabibili nito, dito lang kay Sumulong meron yan kasi medyo malayo eh. Pero pwede pa naman siguro to pagtiyagaan. Yan. Kasi wala tayong mahanapan yan eh. Lagyan mo ng ano, gasolina. Yan, tapos hasa. Okay. So, ayan guys, nalinisan na po natin yung head. Bubugaan lang natin to ng hangin mamaya. So ayan guys, i-assemble na natin, i-assemble na natin yung head ng ating Mio Sporty. Lagyan natin ng gasket, dowel.
natin yung piston. Tapos lagyan natin ng lock. Para ayan, lagyan ng basahan. Lagyan nyo lang ng basahan pagka ikabit nyo yung lock kasi baka pumasok sa loob. So mapaparami pa yung trabaho. Yan, ibabalik na natin yung block. Sa pagbalik ng block guys, lagyan nyo lang ng langis yung bore para hindi kayo mahirapan pagpasok ng piston. Yan, ilalagyan natin ng langis yan doon sa loob. Ikotin lang natin yung ikotin lang natin yung magneto para mag top dead center yung ating piston. Yan. Yan, naka top dead center na. Tapos yung timing niya dito, yan yung timing niya, nakatapat na. Ayan po yung pinaka arrow niya, yan. Tapos tapat dito. Yan. Importante po yan. Pagka nakatapat na yun doon, nakatap dead center na po yung piston niya. So ayan po yung pinaka timing niya. Chin guide, ayan, huwag kalimutan. Tapos yung dowel nya, dalawang dowel. Napaka importante po yung dowel para pagka umaandar na yung engine, hindi siya magbabibrate. Head gasket bago sasalpak na natin yung cylinder head. Yan, pati yung camshaft natin, ito timing lang natin. Ito guys, lalaman nyo pag naka-timing na to, gagalaw-galawin nyo lang yung intake at saka exhaust. Pagka hindi po siya gumagalaw, ibig sabihin hindi pa siya naka-timing. So yan lang po. Ang gagawin nyo lang doon, ikotin nyo lang yung sa may timing gear. Yan, ayan po, yan. Lagyan nyo lang ng tornilyo at saka dosin T-rings. Dalawang tornilyo dito sa gilid, dalawang bolt. Yan. Yung kalimutan. Saka yung mga nut dito sa studs.
apat na washer, may mga washer po yan. Yan, sa pagsikip guys, crosswise lang para pantay yung pagkasikip niya. Okay. Tapos yung dalawang tornilyo sa gilid. Okay. Next. Yan, ipasok na natin yung camger. At dito may mga timing mark ulit dito. Tandaan lang po natin. Pasok muna natin bago po ituro. Luluwagan lang natin yung tensioner para kuha natin yung timing. Hawakan ko. Titingnan natin kung tatapat siya dun sa timing mark. So lift ng isang ngipin, adjust na natin konti. Alright, sobra guys, sobra, release na rin. tapat na, sakto. Ayan guys, yung timing mark nya, may go ahead. Tsaka itong parang arrow, yan, kailangan tapat yan. Tsaka dito, yan, tapat na tapat. Yan po yung pinaka-timing nya. So hindi kayo malilito dyan, sundan nyo lang po yan. Yan, ilan natin. Pitan na natin para hindi makalas. Valve tapit natin, i-adjust lang natin konti, i-dikit lang natin konti, sobrang luwag. Yan po yung valve clearance. Sa may mga karga, pwede kayong magtapit ng 10-12 or 10-14. Pero sa mga stock, pwede nyong pababaan para hindi masyadong maingay. Pwede nyong gawing 8 Gs or yan po.
Ngayon lalagyan natin ng bagong o-ring dito sa may breather. Para siguradong walang tagas. Yung dalawang tappet cap papalitan na rin natin ng o-ring. Ayun, ginagawa na ni Jeric. Ayan guys, babalik na natin yung mga cover para saka yung mga connection ng wiring babalik na natin. Malangis na. Sabihin mo kayo nakasulat na yan. Oo. So ayan, lalagyan na natin ng langis. Okay, yung gagamitin natin na langis is brought to you by Cakes Ultra. Right. So ayan po yung pang scooter natin na langis. Tulak. Yan, para pumasok. Lock and load. Cover, gilid. Okay, ikabit na yung manifold. Yan. Kapit na natin yung rubber. Yan, nakakabit na yung airbox at saka yung carburetor. So, okay na. Ay
Naisalpak na natin yung curve. Wiring na lang. Mga socket ng wiring. So ayan, naisalpak na natin. Wala kasing tagahawak nung camera kanina, kaya hindi natin nakuhanan habang sinasalpak. Pero ayan, okay na yung lahat. Mga connection na lang ng wiring at saka yung sa body ground. Mamaya yung sa battery. So okay. So ayan, balik na natin yung upuan at saka yung wire na papunta sa starter, saka yung sa negative. Ayan, nakakabit ko natin. So ayan na mga paps, mga kamotor, tinisting na natin at ito yung under nya, tahimik, tsaka one click na lang siya, hindi na siya hard starting. Okay, si Sir Nel yung may-ari. Salamat sir sa pagtitiwala.